Dito sa Germany, kinakain ang mushroom ng raw. Pwede rin. Iniwan namin si Liam kay mama. Nandito na yung aming sasakyan. Masyadong mataas, hindi kita. Pero kanina nandito lang kasi. Hinihintay pa namin si Kamya, kaya mag-shoutout muna tayo. So, ang una si Joe. O, Chip, anong ginagawa mo? Tinitignan ko lang yung ano, Yung bill? yung mga ginawa nila at saka yung bill. Kasi talagang, ano yan? Pagkain? Bibili pa kami ng popcorn. Liam, nadagsin dito lasas pate. Iig mo dito Kasi kasta na lang. Here ta. Well, this delicate dito ano ka. Delikado to pag may natamaan dito. Ano na lang natin dito para. Mahangin kasi ngayon, kaya siguro inano ng hangin. Tinumba ng hangin. Oh, Papa! May construction dito. Kaya walang daanan. Ganito lang. Construct. Maliit na kasi na ano ito. Parang maliit na iskiniya ba tiawag? Eskinita. Eskinita. Oh. Nandito na kami kina mama. Ja. Nag-doorbell na daw siya. Nagtitelepono ata yung kasi kaya ano. William, deine Rucksack? Danke. Hanto Jay gamit. Sige, bye-bye Liam, später. Bis später. Mama. Tschüss. Mama. Tschüss. Viel Spaß. Ja, tschüss. Tschüss. Mga kaibigan. Iniwan namin si Liam kay mama. Kasi may puntahan kami. Pupunta kami ngayon sa sinihan. Oo. Manunod kami mga Manonood kaibigan. kami ng sine. Oh. Kasama si Kamya. Yan. At ang aming panonoorin ay... Oh, ito may squirrel, oh. Ah. Masyadong mataas, hindi kita. Pero kanina nandito lang kasi. Eh, syempre, inilabas ko pa yung camera. Nag-ano na siya, pataas na siya. Masarap sigurong ihawin yun, no? Nandito na kami sa sinian. Hinihintay pa namin si Kamya, kaya mag-shoutout muna tayo. So, ang una si Jobert Tayab. Hello Jobert, salamat sa comment mo. At si Kasundot TV, salamat sa comment. Shoutout rin kay Danilo Galardo. Sabi niya, hello Jeb and Maria. Abangan ko maraming vlogs galing sa inyo. Happy New Year 2023. Oh, salamat Danilo. Salamat, Sana nga, Danilo. Maraming mga vlogs. Abangan na lang ninyo. Ikaw naman. Okay. Oh, ito yung camera. Saan yan? Ito yung question ni Kasundot TV, anya trabahong dita padlilakay. So ibig sabihin nun mga kaibigan ay kung ano daw yung trabaho ko rito sa Germany. Ako po ay isang house technician sa theater dito sa Augsburg. So nasa entertainment branch po ako. At yun. Thank you Kasundot TV. Oh, ito na po yung hinihintay namin mga kaibigan. Papasok na po kami. Ano yan? Pagkain? Bibili pa kami ng popcorn. Wala, nachos. Gibt's zum Kombi, oder? Ja. Was gibt's große Dinger? Pasok na tayo.
Mama, du musst bitte aufhalten. Ein Kind. Laden. Naglalakad ulit kami at papunta na kunin ang aming sasakyan. Kasi ready to pick up na yung sasakyan namin. Yun, naglalakad kami. Ganda ng sunset doon. Nandito na yung aming sasakyan. Kukunin na namin. Hay nako. Ayan. Sa wakas at na-repair na rin. Di ba, Jen? Yeah. Ang aming baby. Ay, inano nila nito, hinugasan. Lininisan pa, oh. Ng kaunti, Parang, ah. parang ano kasi, parang... Madumi. anong tawag? Kasi madumi kasi nung dati. Ngayon, parang ang linis-linis na. Sandali ano natin kasi kailangan ilagay natin yung bike ni Liam. Ano ito? Ich schau mal. Hier Liam ist dein Sitz schon mal. So, hier bitteschön. Für den, du kannst dich schon mal hinstellen. Tapos ito yata, pwede nating i-ano to. Kasha ata yan, isa, di ba? May knopf dito. Ayan. Ah, Tapos, kasi kailangan itong bike, ilagay pa natin dito. Enrica, warte. Lass los. soll ich loslassen? Lass los. Genau. Tapos ikaw man. Ihagit. So. So. Okay na yan? Okay na yan. Okay. Okay. Mama, wo ist meine Tapos, kannst du dich da, may upuan ka dyan? Ja, so geht schon. Basta mailak ko, Jay. Okay. Good. Let's go home. Nein, nicht let's go. I-close kon? Yeah. Wo ist meine 10? Bitte? Wo ist meine 10? Was 10? Meine 10 Euro. 10 Cent meinst du, oder? Cent. Okay, let's go na. Hey. O, Chip, anong ginagawa mo? Tinitignan ko lang yung ano, Yung bill? yung mga ginawa nila at saka yung bill. Kasi talagang medyo ano. So mga kaibigan, yun, nagawa na po yung sasakyan. May mga pinalitan, may mga halimbawa yung sensor para sa oil sensor dun sa oil ng motor. Tapos yung battery, tapos yung software, in-update nila, and so on and so forth. So, yun po yung sira. At sana hindi na masira ulit. Kasi talagang hindi lang naman sa mahal. Yung abala pa. Kasi ilang weeks tayong nawalan ng sasakyan. 2? 2 weeks, no? 2 weeks kaming nawalan ng sasakyan. So, yun mga kaibigan, yun lang po. Meron na po tayong sasakyan. At tapos, ito pa pala, ginawa nila yung parang maintenance. Kasi, hindi ko kasi mai-explain sa German. I mean, sa English.
basta yung nag-change oil sila. Tapos yung mga filter, yung change oil, tapos chinek pa nila yung mga ilaw. Tapos ano pa yung mga ginawa nila rito? Walang yung oil lang. At saka yung mga function, yun pang ginawa nila. Tapos ito. Ito yung yung ginawa nila dun sa inspection. Yan ang checklist, yung Oo, yung mga sinasabi niya. checklist yung mga ginawa nila, no? Ito, mahaba yung mga ginawa. Halimbawa, dali talagang chinek up nila lahat yung mga ilaw dun sa loob. Kung functioning at syempre yung mga ilaw sa labas, yung halimbawa yung mga hindi ko alam kung ano yun. Basta yung blinker. Yung mga blinker, i-German ko na lang. Tapos yung Rücklicht, tapos yung basta lahat ng mga ilaw doon sa saka pagka Mga ilaw sa harap at saka sa likod. alap at sa likod pag chinik pa nila. Oh. Lahat yun ginawa nila. Oh, dami pa Ito yung mga ginawa nila doon sa maintenance. At saka yung maintenance ng ganong sasakyan, mga kaibigan, mahal. Pero dahil may may bang tawag nila doon? Insurance? Insurance, wala kaming binayaran. So, dito sa Germany, maganda kung kung bang tawag nila doon? Kung mag-avail kayo ng ganong insurance. Oo. Kasi malaking bagay na yun, di ba? Kailangan may insurance. Kung walang insurance, ay nako. Babayaran mo yun. Babayaran mo sarili. Oo. Parang mas safe. Anong patawag mo? Mas safe ka kung may insurance. Oo. Parang, mas safe. Di ba? So, ayun mga kaibigan. Bago tayo magwakas, basta yung advice ko lang sa inyo, basta pagka inspection, pag time ng inspection, pag may konting sira yung mga sasakyan, ipakita ka agad. Huwag maghantay. At saka yung insurance, mag-avail kayo ng insurance. Yung mga kababayan nating taga Germany dyan. Yun lang po. Inihatid ko lang si Liam. Mas maaga kong inihatid siya ngayon kasi may sila, parang outing. Kailangan on time. At may mga grocery pa ako kasi hindi malapit dito sa amin. May maliit na pag-groceryan. Kaya may mga binili ako na mga kailangan namin. Kagaya ng saging, ganun. Tapos tinapay. Medyo magulo pa yung kusina ko kasi nag-breakfast kami kanina dito. Mamaya ako nang iligpit. Maggagawa lang ako ng kape. Tapos magwo-work na ako. Magpainit ako ng tubig. Gawin ko na yung kape. Ito yung filter. Yung kape. Old style pa ako gumagawa ng kape, Wala akong coffee machine. Meron pero nandun, Nandun. Kasi hindi naman kami masyado nagkakape ngayon. Kaya kahit ganito na lang. Tapos lagyan ko ng tubig. Ayan, tapos na, Sarap ng kape. Mag-work na tayo. Tapos na yung work ko. Ito na naman. Yung baon ni Liam, may dinosaur. At ngayon, magluluto na naman ako. May mga
zucchini, carrots, saka may paprika. At yung karne. Naubusan na kami ng sibuyas, tsaka bawang, tsaka luya. Oh, kailangan bibili uli ako. Ito na lang. Last na ingredients ko, yung mushroom. Dito sa Germany, kinakain ang mushroom ng raw. Pwede rin. Sarap. I-try nyo. I-fry ko pa yung rice. Tingnan nyo, oh, nasira yung ano ko. Kakain na tayo. Mag-isa lang ako ngayon kasi wala pa yung mga kabahay ko. Kaya mag-isa na lang ako mag-lunch ngayon. Yun, samahan nyo ako. Kalimutan ko yung inumin ko, yung tubig. Kunin ko na mamaya.